up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay magluluto ng ginataang puso ng saging. Yan. Hindi muna tayo makapagdagat ngayon guys kasi lakas ng alon. Ito yun guys oh. Siyempre, kasama natin, Eric. Hi guys! Di muna natin makasama si cameraman Justin guys kasi may trangkaso. Papahinga muna siya. General. Tara guys, samahan nyo kaming kukunin natin yung puso ng saging. Let's go! Guys, nandito na tayo sa sagingan yan. Paalam na tayo sa may-ari nito guys. Kukunin na natin yung puso ng saging. Hindi dito sa taas guys. Let's go! Yan guys, si Kuel. Hirap na ito. Kabila. May nakaharang guys. Yun o. Kuha nga guys. Yan guys. Guys, ito na yung puso ng saging natin guys. Yan guys. Dalawa yan. Marami na yan guys. Let's go. Pauwi na tayo guys. Guys, ito na yung puso ng saging. Yan. Balatan lang natin guys.
Guys, tagtarin na natin yung puso natin. Puso na. Puso na saging. Yan. Yummy. Dugay-dugay na mga kakauna ni Rick. Ano? Nagil na rin. Ikaw. Dugay na po. Hindi na mag... Dati, maliliit pa. Sus, sarap. Lagi ito yung ulam, maliliit pa. Di man po muluto siya pa pagmamani. Ito guys, tartarin natin guys. Yan. Yung saktong ano lang, saktong laki lang. Tapos, yan mamaya, pakita namin sa inyo guys. Babad natin sa suka para mawala yung ano niya guys. Yung dagta. Tagok ba? Tagok. Guys, babad muna natin ng 10 minutes yung puso ng saging natin para matanggal yung dagta niya or tagok niya. Babad natin sa suka. Dagan natin konti guys. Dagahan ng kahoy, oh. Puno, panggatong guys, oh. Stuck na yan, ilang linggo. Guys, habang nag-aantay tayo sa binabad natin ng puso ng saging natin, prepare muna tayo ng ingredients yan. Sibuyas saka bawang. Malat muna tayo guys. Guys, ito na yung puso ng saging natin yan. Napigaan na natin yan. Natanggal na yung dagtaan yan. So, ito pala yung mga ingredients natin guys. Sili, bawang, tsaka sibuyas. Yan, tsaka haluan natin ng giniling guys. Yan, giniling. Karning baboy. Tsaka yung gata natin guys. Guys, isahin na natin yung bawang. Kaya nga pala guys, nandito pala tayo sa bahay nila Eric. Yan. Next, sibuyas.
Bango. Lamas pa lang guys. Bango na. Sog na. Sunod natin yung giniling natin. Takpan muna natin guys. Guys, sunod na natin yung pinaka-highlights natin guys, yung puso ng saging. Guys, lagyan na natin ang suka. Kunti lang guys, patanggal lang naman yan guys. Tapos sili. Yan, bell pepper. Lagyan na natin yung pangalawang gata. Isabaw natin guys. Guys, lagyan na natin yung pinakaunang gata. Yan, luto na yung ano natin guys. Saging guys. Ay, puso na saging. Guys, piso guys. Guys, timplahan na natin guys yung ginataan natin. Ito yung asin. Tansya-tansya lang yan guys. Pag kulang, saka natin dagdagan. Lain na natin guys. Konti guys. Konti asin. Mas maganda yung kulang kaysa masobrahan guys. Parang dagat na yun. Ayos! Guys! Kain po tayo guys! Kain po!
Guys, tapos na tayo kumain. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, share, comment down below, And please don't forget to subscribe. Salamat po!